Mamangha at matakam. Tahanan ng refreshing views, ating papasyalan. Hi! I'm Erica, your sister traveler. Tara na at samahan niyo ako sa ating biyahe this weekend sa area Ascenso, Asingan. Kailangan po may technique siya sa paggatas ng talaba. Nakikita ko lang po siya sa bukid, pero ngayon na-try ko na pong sumakay. Dito mo kayo! Dito lang yan sa biyahe Pangasinan! And my heart still beats in time. It's gonna be simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, lasing ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, lasing ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalilat, Pangasinan. Probinsya feels ba ang hanap nyo? Samahan nyo akong pasyalan ang famous karayan ng Barangay San Vicente West para ma-achieve ang away from the city vibes at ma-enjoy ang fresh air na hatid ng lugar na ito. Kaya, tara na! Dito, masarap tumambay at magpahinga dahil sa malaking puno na ito na nagbibigay ng lilim at ng malakas na hangin sa amin. Makikita natin na may dala-dala rin silang mga pamingwit, yung timba. So sila kuya, namimingwit po sila siguro pang ulam or minsan pastime lang po talaga nila. Dati masukal ito. Kaya nakita yung mga opisyalis ng NIA, kaya ginawa nila nito. Pumupunta sila dahil itong tubig malinis. Yung mga iba, talagang naliligo. Kung minsan yung mga iba namimingwit. Itong tubig na ito, sir ma'am, galing sa San Roque Dam. Malinis ang tubig na ito dahil maraming isda ito. Maraming mga tilapia, mga dalag, mga higat. Samahan niyo po kami nila kuya na maglibot-libot dito sa gilid ng ilog, and makikita natin na sa tabi ng ilog meron ding malawak na palayan dito, may magandang tanawin, sobrang refreshing and relaxing. Sobrang sarap po pala sa feeling and saya na makasakay sa tractor kasi nung bata po ako nakikita ko lang po siya sa bukid, pero ngayon na-try ko na pong sumakay and sobrang relaxing po dito, lalo na dun sa part po na yun kasi sobrang mahangin po and makikita mo talaga yung lawak ng taniman doon. Pagod ka ba sa mahabang biyahe? Or gusto mo lang ng moment with nature? Halina at bisitahin ang Asingan Fishing Village kung saan ito ay nagsisilbing pahingahan ng locals and tourists. Tara na! Fish go! Asingan Fishing Village,
marami tayong pwedeng gawin. But most especially, ito ay nagsisilbing pahingahan at tambayan ng una, ng ating mga 4Ps na fishers or farmers. Pangalawa, ng mga families na may simple get-together. And pangatlo, ito ay nagsisilbing pahingahan or stopover ng mga tourists or locals na galing sa isang mahabang biyahe. Sa mga cottages na to, pwedeng magkaroon ng simple get-togethers ang mga pamilya or ang mga turista na gusto lang ng leisure time or pastime. Side na to or part na to ng fishing village, meron po tayong fun. Makikita po natin yung mga lotus na flowers and also may kangkungan din po. Sabi nila kapag marami daw pong kangkong sa body of water, ibig sabihin ay healthy po yung tubig. Tara, samahan niyo ako magpakain ng mga isda. Meron din silang mga fruit-bearing trees na makikita dito, kagaya nitong papaya. Napaka-refreshing and relaxing talagang tumambay dito. Kaya naman ang friendly reminder lang po namin sa publiko ay i-practice ang clean as we go policy. Plantito at plantita ka ba? And dine by the garden ba ang nais mo? Tara na't dumayo dito sa Mommy Nenet's Garden Restaurant kung saan hindi lang mabubusog ang tiyan nyo, kundi pati na ang mga mata nyo dahil sa ganda ng view at ambience dito. Ang ganda rin ng mga display nila dito like yung mga antiques, itong kapis na details dito sa counter and more rattan works na nakasabit. Very relaxing and very unique siya. Of course, more area for tambayan. And dito naman, we have cottages na ganito po yung design niya. Pwede kayong tumambay dito with friends. Pwede nga rin matulog dito if you want. Kasi mahangin and very refreshing lang yung lugar. Ang ganda po ng place. Pwede po kayong magkape lang dito or mag-read ng books or manood ng gusto nyong mga videos or movies. Very relaxing. Highlight sa place na to, yung makikita nating malalaking plants, even yung mga hanging plants dito. And of course, may makikita din tayong dining area dito sa gilid, which pwede yung spot pag kainan or pagtambayan with your friends and family pag bumisita kayo dito. So, meron din tayong mga duyan dito kung saan pwede kayong mag-relax and mag-unwind with the view ng malawak na palayan and konting view din ng mountain sa labas.
waiting for you, kaya you should never miss ang opening nito on September 28, located here in Barangay Palaris, Asingan, Pangasinan. Mami Nenit's Garden Restaurant. Isa ka bang milk lover, yogurt, or dairy lover? Alam mo ba na dito sa Asingan matatagpuan ang largest milk production dito sa Pangasinan? Well, kung natatakam na rin kayo katulad ko, tara, let's milk it happen! Try nating pakainin yung mga kalabaw. Parang gutom na gutom po siya. Ang lakas po niyang... Hello, Ma'am Erica. Halika't papasyal kita kung paano kami naggagatas ng kalabaw. Bali po, Ma'am, umpisa ito, madaling araw pa lang, nagbibigay na po tayo ng pagkain ng ating kalabaw. So, ano po yung mga components itong mixture na kinakain nila? Bali, ito po, Ma'am, ay mais po, 65 to 68 days po na mais. Ito po yung ating binuburo para ito yung ipapakain po natin sa ating mga kalabaw. Bali po, Ma'am, pagkatapos yung pakain natin, papainumin po natin yung ating mga kalabaw. Tapos papaliguan po natin gamit yung Hose po natin. hose na may water pump po. Gamit nito, pinapaliguan po natin yung kalabaw isa-isa. So pagkatapos yun, Ma'am, yung papapaliguan, dadalhin natin yung ating kalabaw para dito na natin gatasan. So Ma'am Erica, dito po yung ating kalabaw kung saan natin gagatasan at pababa. Ayaw po. Ayun. Medyo mahirap po siya and kailangan po may technique siya sa paggatas ng kalabaw. Bali, nag-start po kami noong 2005, bigay ito ng Philippine Carabao Center. Nag-start din po kami gumatas 2007. Ngayon po, meron na po tayong almost 500 heads na kalabaw po. Actually po, yung isang farmer po natin ngayon, may sumasahod na ito ng 40, 50,000 isang buwan. So napakaganda po na pangkabuhayan. So ito na po yung nakuha nating gatas. Dadalhin na po natin siya sa dairy box para ma-process. Ang saya po ng ganitong experience dahil hindi naman po ito yung daily ko na ginagawa and sobrang bagong experience po sa akin and marami po akong natutunan. Very much enjoyable. After gatasan ng mga kalabaw, dito naman pinaprocess ang ating raw products para gawing pasteurized milk, yogurt, pastillas, and iba pang dairy products. Ano po yung mga produkto na pinagagamitan natin ng gatas na meron tayo? Sa gatas ng kalabaw, ma'am, marami pong produktong pinaggagamitan. Mayroon po kaming yogurt, choco milk, mayroon din pastillas, pulburon, tsaka espasol po. Mayroon din po kaming maha na special po. Napakalaki pong tulong sa amin ng gatas po, lalo sa pamilya namin. Sa gatas po kami kumukuha ng pagpaaral na. Tsaka araw-araw po na pangkabuhay namin talaga. So, try natin itong mga produkto natin na meron tayo dito. Meron tayong gatas, pastillas, pulburon, at yung enhanced Nutriban. Dadaling ko po. Iuwi ko na po. Daling ko na po sa Ordaneta. Galing Pangasinan.
Hindi lamang dairy products ang binabalik-balikan dito sa Asinggan, kundi dinarayo rin ang kanilang mga mais. Excited na ba kayo? Let's corn! Mais. Po. Mix po. Magandang araw po. Magkano po yung mais? 3 balot po, 100. Ano po itong mga mais na to? Sariling tanim niyo po ba? Parang Farm. inaangkat po namin sa iba. Pero may tanim din po kami. Kamusta naman po ang kita sa mais at? Pag summer po ate, malaki po yung kita. Pag isang sako po, nakaka 1,000 po kami na tubo. So ate, ano yung natutulong po ng pagbebenta niyo ng mais sa everyday living? Nakakatulong po siya sa pag-aaral ko kasi po dun ko po nakukuha yung pangbaon-baon ko po sa isang araw. Based sa mga natikman kong ibang mais, itong mais ng Asinggan, napakasarap, napakalinamnam, and talagang mahahalata mong fresh at naaalagaan yung tanim dito. Bili na po kayo! Bili na po! Bili na po kayo! Taga San Manuel ako, pupunta pa ako para bumili ng tinda nilang mais. Dahil sa produktong mais ng Asinggan, may mga natutulungan kagaya ni Jovelyn na estudyante para magkaroon ng hanap buhay at makatulong ito sa pag-aaral niya. Alam nyo ba na dito sa Asinggan matatagpuan ang longest bridge in the Ilocos region? At nandito nga tayo sa Narciso Ramos Bridge kung saan ito ay may habang 1.44 kilometers na nagkokonekta sa Municipality of Asinggan and Municipality of Santa Maria. Tara, subukan nating lakarin ang kahabaan ng Narciso Ramos Bridge na ito. Charot! Hi guys! So nasa harap po tayo ngayon ng Senator Leticia Ramos Shahani Municipal Library kung saan po makikita natin ang books ng late President natin na si Fidel V. Ramos. Nasa loob po yung mga books niya and si Senator Leticia Ramos Shahani po ay kapatid ni late President Fidel V. Ramos. Napakalinis and napakatahimik po dito sa Asinggan. So kapag lalabas po kayo ng hapon, pwede po kayong pumunta dito sa park and magkaroon ng snacks or maglaro kasama ng inyong mga friends or ng mga nakababata nyong mga pinsan. Napakaraming puno po dito and napaka-presko. So kung gusto niyo na mag-relax or magkaroon ng pastime, perfect pong tambayan dito sa park nila. Tara, pasyal pa tayo sa loob. Hello guys! Hello! Okay, tingnan naman natin dito yung sinasabi nila about sa Nara.
makikita natin na yung statue ni Dr. Jose Rizal dito ay nakaharap sa dalawang nara na nandito sa park. Seedling nung dalawang buto na tinanim ni Dr. Jose Rizal nung siya ay nasa dapitan pa. Just enjoy the moment. So, merong part ng park na to na merong mga lamesa at upuan na pwede kayo mag-picnic or magkaroon ng meals with your families tuwing weekends if gusto nyo ng pumasyal or tumambay lang. Kita po natin dito yung parang Lacna lights inspired from Los Angeles. Parang very world-class din pala dito. So, makikita din po natin yung balloon sculpture dito inspired from Korea. Hello! So as I've said earlier na maraming puno dito and trivia lang that yung mga acacia trees na nandito, more than 100 years old na siya. So after all the fun sa park, dito naman tayo ngayon sa St. Louis Bertrand Parish Church ng Asingan. Did you know na ang church na ito ay na-build noong 1669 and ito ay isa sa mga oldest churches dito sa Pangasinan. At nagsisilbi din itong pilgrimage site sa Visita Iglesia. Asingan is a vast agricultural land which 80% of the land is agriculture. We have our agritourism park dito sa Asingan which is lalo pa pinapaganda. And yung mga nature na pwede nating puntahan lang yung karayan namin sa San Vicente West. And of course yung sa fishing village namin na maating po nating develop na mas maganda pa. Asingan is also the largest milk producer po ng milk po dito sa Pangasinan and ine-export din po nila sa iba't ibang mga karatig region po. We are so happy po na imbitahan po kayo na pumunta po dito sa aming bayan and i-feel po natin yung the best of Asingan. Area Asenso Asingan. Galinat Pangasinan. Kapag sinabi kasing Japanese is medyo mahal, may prices siya. So naisipan kong i-fusion siya sa Filipino para magbangga yung price na nandun yung quality ng pagka-Japanese and yung affordable ng pagka-Filipino. Pwedeng online, pwedeng dine-in, pwede rin pick up and delivery. Yung pinakamahal po natin is nasa 149 po siya, which is doon na po siya. May sisig ka na with selection of lechon kawali or crispy pata. Meron din kare-kare. May selection din siya ng crispy pata and lechon kawali. Pinakamura is yung 49 pesos, which is good for student. Student po siya kasi ang hinahanap na malapit lang kasi ang natin, ang school. Kaya ang market talaga natin sa lunchtime is student. Meron siyang egg, meron din siyang or selection ng yung egg as is siya. Tapos meron siyang selection ng longganisa, lechon kawali and liempo. Ini-invite ko po kayo na mag-visit sa aming maliit na kainan. Ina-assure po namin na lahat po ng makikita nyo sa Facebook, pagdating nyo po dito, ganun din po in real life.
Low-key, calming, and budget-friendly na kainan ba ang hanap nyo? Bisitahin natin ang dinarayong kainan dito sa bayan ng Asingan. At balita ko, pinupuntahan din daw ito ng mga vloggers. Tara, kariyan na! So, tikman po natin ang mga best sellers dito sa Carian Food House. Meron po tayo dito ang barbecue, fish fillet, chicken cordon bleu, pansit, buffalo wings, chicken inasal, and lomi oriental. So, andito na po lahat and kayo na lang po ang inihintay. Usually, dumadayong food house is yung mga taga-bayan. Dito rin sa Asingan, mga taga Santa Maria, meron na rin namang mga estudyante. Yung mga bypasser natin na mga galing ibang bayan like Ordaneta, Manawag, Binalonan na nahihinto at nakikita na yung usok ng aking inasal na napapahinto sila. No wonder na chicken inasal ang best seller nila dahil sobrang linamnam and nanunuot ang lasa sa kanilang chicken. Dito kasi ngayon, yung authentic chicken inasal ko na wala pa ang 1 year, gusto ko na pag sinabing Asingan, merong authentic chicken inasal. Isa rin sa aming mga one of the best seller is yung Lomi Oriental namin na talagang para kang kumain sa isang Chinese restaurant. So ito pong Lomi Oriental nila ay sagana sa sahog, meron pong itlog, may pork, may hipon, may meatballs, and meron din po siyang gulay. And sobrang sulit po and really affordable. Must try din itong Lomi Oriental nila dito dahil sobrang sarap and kita naman natin na sagana siya sa sahog. Grabe, sobrang sarap and sulit ng mga pagkain dito. Sana soon kayo rin ang makabisita. Sa pagbisita ko sa Asingan, marami akong natutunan at napulot na aral lalong-lalo na sa kasaysayan ng probinsya ng Pangasinan. Ito yung mga aspect na sobrang excited akong malaman, hindi lang dahil may magagandang mapupuntahan sa bayan ng Asingan, kundi dahil sa story, sa history, and sa contribution nila sa kasaysayan. Na-witness ko rin kung paano ang araw-araw na paghahanap buhay ng mga tao sa Asingan. Nandyan ang pag-aalaga ng mga kalabaw, pagiging manggagawa sa industriya ng dairy and food processing, pagbebenta ng mais sa kahabaan ng highway. Lahat ito ay mga pangunahing produkto at kabuhayan sa Asingan at naging Mala-Narcisa Ramos Bridge ang mga ito sa pagtupad ng mga pangarap ng mga lokal doon. Hindi rin magpapahuli ang Asingan as a home of food hubs na may different cuisines na ino-offer. Authentic at masasarap na food, samahan pa ng mababait at accommodating business owners and staffs, talagang worth it itong dayuhin. Relaxation and leisure, pati na ang pagiging close to nature, ay ilan sa maraming bagay na talagang na-appreciate ko sa pagbisita ko sa Asingan dahil napakaraming areas and spots na nagsisilbing pahingahan at meeting place ng tropa, pamilya at lalong-lalo na ng mga turista. Babalik-balikan ko ang Asingan ng marami pang beses dahil sa pagbisita ko dito, mas nadama ko ang pagiging isang Pangasinan. Truly, Arya Asenso Asingan! Ganda mo, Asingan! Wow!